Samantala sa ating good news naman po, batang swimmer mula po sa La Union, Kakatawan sa Pilipinas sa 47th Southeast Asia Age Group Swimming Championship sa bansang Singapore. Kilalanin po natin yan sa good news ni Idol Ruru Hugotero. Ipinamalas ni Kyla Luis Bulaga, isang batang atleta mula La Union, ang kanyang husay sa paglangoy matapos manguna sa 200-meter butterfly long course sa kakatapos na national tryouts na ginanap sa Rizal Memorial Sports Complex. Ang naturang kompetisyon ay nagsilbing seleksyon para sa 47th Southeast Asia Age Group Swimming Championship na gaganapin sa Singapore mula Hunyo 20 hanggang 22, 2025. Itinuturing na malaking karangalan ang tagumpay ni Kyla hindi lamang para sa kanya kundi pati na rin sa buong probinsya ng La Union na aktibong isinusulong ang grassroots sports development sa rehiyon. Inaasahan na si Kyla ay magiging isa sa mga pangunahing pambato ng bansa at may malaking potensyal na makipagsabayan sa pinakamahuhusay na batang swimmers sa buong Southeast Asia. At yan ang ating good news. Ako si Idol Ruru Hugotero, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.